Posible na maikat ti travel tax a kasapulan na bayadan digiti pasaheros ti eroplano babaen iti House Bill number 7443, the Travel Tax Abolition Act of 2026 nga inpila ni House Majority Leader ken First District Representative Ferdinand Alexander Marcos. Napumasa ken nagbalinday ti alinteg, makisayan ti travel cost, gapot na maikat no kwan ti 1,620 aging gana 2,700 pesos a travel tax. Manamnamang at adda malukoy digiti Pilipinong agbiyahe ken makatulong pay daytoy ti tourism dependent sectors. Maragsakan ken suportado digiti sumagmamano travel agencies iti gakat. Kunada babaen ka daytoy, al-alistuda ang maijaya digiti na dumadu mga abot kaya at tour packages. Medyo mahal talaga siya and yun talaga yung mga concern din talaga ng mga clients namin. Kasi kumbaga yung 1,620 pwede mo na siyang maging pocket money eh. So kung papalarin na ma-abolish ito, so magiging less gastos sa kanila yung pag-a-avail po ng travel packages po. Mostly lang ang mga may travel tax talaga is yung mga international tours or yung mga international flights. Siguro yung malaking advantage nito if ma-abolish siya in the future or if pumasa talaga siya na ma-abolish ang travel tax, malaking less sa expenses ng mga mahilig mag-travel yung travel tax pag na-lessen siya. Kasi the fare would be a lot cheaper if matatanggal siya, lalo na sa mga ordinaryong Pilipino. Aminado met digiti travel agencies, ang masansan ang nangingina ti plete ti domestic flights no maidasig kaditi international flights kang runaan dito'y Asia. Pinasingkadan da sumagmamano kaditi customers da iti at adamang pilpili kaditi international tour packages gapot na pinpintas ti presyo na dagitoy. Mga Filipino tayo, mas gusto talaga nilang tangkilikin talaga yung mga destination po natin. Pero yun nga, mas mahal talaga siya. Kaya mas marami talaga nagpapabook na lang talaga ng mga international packages. Especially sa mga ordinary people na they can't afford yung mahal na tour, they tend to choose yung mga cheaper na lang talaga, like in Thailand, Vietnam. Yun yung mga cheaper na mga international tour na ina-avail talaga nila. Kunada no matuloy ti panakaikat ti travel tax, maadal kumamit iti panakaibaba ti domestic flight fare tapno iti kastaket makita di Pilipino di bukod tayo ang napipintas sa pagpasyaran. Mapadas da di tinabaknang kina isang sangay na kultura ken tradisyon ken maramanan di tinaimas a Filipino delicacy. If ever na ma-abolish yung travel tax, syempre siguro ilalaban din naman ng Pilipinas na mag-offer tayo ng mga cheaper flights sa mga local tourist spots that we have. Hindi naman natin hahayaan na magpatalo tayo sa mga international travel na pag tinanggal yung travel tax, mas tatangkilikin nila yung international compared to local. Hopefully, sana mas bumaba pa yung mga domestic airline rates po natin para tulong na rin po sa mga Pilipino, sa mga foreigners po natin na gustong bumisita dito po sa Pilipinas at para na rin po mas tangkilikin ng mga Pilipino yung sariling bansa po natin. Mark Magdirila, Balitang Solid North.